Video mo tayo. Pamaneho. Ayan, good morning. Ayan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat mga kabikulana. Ayan, welcome back sa aking munting channel. Ayan, tunghayan natin ang napakagandang view na to. Tara, samahan nyo ko guys, libutin. Ayun pala. Uy. Ito ang pakain. Ilagay mo dun sa kuwan. Ay, makakayo kamay ko dito kasi ano. Hindi naman matulis yung tuka. Bigay mo, iabot mo. Hindi naman maano yan, makaano parang ano yan. Ano daw? Hindi naman siya ano. Sige. Kuha pa tayo, saglit lang. Sige. Wag daw, bawal daw. Ipil yata. Ito. Hey, bisa ka sa akin. Chinese chicken, oh. Morning, mga idol. At ayan na nga guys, ay kami ay pauwi na. Ayan. Napakaganda ng lugar. At siya daw ay magwawalis muna. Sige, pag-igihin mo pagwawalis at nang matuwa sa iyo si Kabayan. Napakaganda ng Bougainvillea. Ayan. Ma-discover ako ni Idol. Sana all ma-discover. Masipat na kayo tayo. Nakapay ni Luiwan. Take care. At ayan na nga. Ang ganda na, sarap ng hangin. Dito pa na eh.